Paano pumunta sa Mega Parao Resort? Una is sasakay tayo ng speedboat. May aantayin natin yung speedboat na sasakyan natin. Floating pathway. Tapos magta-transfer daw mga 15 minutes lang naman daw tong speedboat. Tapos ta-transfer Magalaw siya. mga 10 minutes na van. Yun! Yun na. Doon na tayo, guys. So, let's go! Oo, nakaganyan. Eh, tapos si Swear. Yung kalan. Yan, no? Let's go! Let's go, man! After daw ng speedboat, maglalakad daw tayo ng mga 3 minutes, tapos van na. Tapos diretso na yun. Yun na yun. Mega Parao na. Oh. Oh! Meron tayong van na nag-aantay. Yun, no? Yun. Tapos ng boat, magbaban na. Let's go! Kaway-kaway dyan, guys. Kikita siya na. Yun, Diyan no? kikita siya na. Lalangaw na Cervantes. Dalungboy. Dapat tayo. Yung van, parang van din ng Bitalag. Nalang sa lingkod. May malunggay din. Parehas, may malunggay din. Nalang sa lingkod na. Malunggay. Inantay natin yung kasama natin. Tapos sasakay tayo dito sa van. Papunta sa ETV. Yow! At ito na nga, andito na tayo sa ATV area. Mag-ATV na tayo. Dahil napagod mag-ATV, so chill muna tayo. Then kakain, magpapaluto. You know, habang inaantay natin yung pinaluto nating pagkain, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa baba. So, okay, yan o. Okay guys, andito na tayo sa Mega Parao Resort at may live band dito sa likod natin, pero pinatay ko yung sounds kasi baka ma-copyright tayo.
At marami kayong pwedeng gawin dito sa resort na to. May mga yakat, boat, mayroong floating mat. Pwede ka rin magpaluto. May mga cottage, magpaluto ng ulam. Pwede ka mag-chill, shot. Pwede ka rin mag-dive. May jump area. Meron kang magda-dive ka doon sa river. May ATV. Meron ding hindi ako naka-video sa ATV. May kawa bat. Pwede ka rin mag-picture doon. At saka meron ding zipline. Meron ding yung bike zipline sa taas. Pero hindi yun include sa tour kasi namin. Sa package, hindi yun nakasama. Kaya hindi na kami pumunta. Ibang vibe kasi. So, dito lang kami pumunta sa baba. At marami pang iba activities yun. Itong mangod-langod dyan. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Yes, once again, happy birthday to you, Ma'am Gina. Ito yung mga activities na pwede mong gawin dito sa resort na to. At meron pang ATV sa taas at sa bike. May nagbibideo ako. Sure. Hindi po. Ka-work week. Napasok ka ba dyan? Ayan. Shout out sa mga background natin sa likod. Itatag ko raw sila pero I forgot your name, so sorry. If nahanap nyo na yung video na to, mag-comment lang kayo sa comment section. Okay, shout out sa inyo. Thank you and God bless. May video pala ako guys dito sa ATV area nila. Ganyan siya guys. Tapos sa taas may strong zipline at saka yung bike. So ganyan guys yung ATV area nila dito sa Mega Para Resort. Yan Kajanjikan lang.
Dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. God bless and mabuhay.